Hello, this is Gabriel from Money Assist again. So ang topic po natin for today ay paano maging successful ang ating mga anak. Unang-una po, dapat let's teach them the value of money. Let us teach them how to be wise at kung masama ba o mabuti ang pera. Dapat alam po nila kung kailan nila dapat gagamitin ang pera at saan nila gagamitin ang pera. Okay? At an early age, dapat matuto na sila po. At ituruan po natin sila na dapat huwag pabili ng pabili. Alam po na dapat nila ang kahalagahan ng pera. Okay? So number 2 po ay dapat turuan natin silang mag-ipon. Okay? Habang bata pa po sila, dapat matuto na po silang mag-ipon. Maybe let's buy them a piggy bank or let's open an account with the bank for them, okay? Para doon nila isa-save, doon nila i-deposit ang mga available na pera nila. Okay, number 3 is, let's include them in our conversations. Ano pong ibig kong sabihin nito? Pag nag-uusap po tayo ng kasama ang ating mga kaibigan o ng ng asawa natin, okay? Let's say we are in our dining table, yeah? While eating, pag nag-uusap po tayo, 'di ba? Kung minsan sumasabat ang ating mga anak, okay? Kadalasan po sa mga mag-asawa, they shut them down. Yung mga anak nila, they will tell them to shut up. Sasabihin nila, bata ka pa, dapat hindi ka nakikisabat sa usapan ng matatanda. Mali po yun. Dapat hindi po natin ginaganon ang ating mga anak. Dapat po, ang gawin natin, let's welcome them. Let's initiate conversation about money, kung ano ba ang nangyayari sa family natin, bakit tayo nahihirapan, kung may problema man, bakit tayo nahihirapan, ano bang nangyayari sa ating finances. Yun po dapat ang ating i-share sa mga anak natin para mas lalo po silang matuto, mas lalo nilang ma-appreciate kung ano ang nangyayari sa family natin. Magiging mature po sila agad. Okay? Marami po silang matututunan at isa pa, makaka-engage at makaka-share sila ng knowledge nila. Malay nyo, mayroon silang mga ideas na hindi natin alam, okay? Maganda po na dapat i-welcome natin sila sa ating mga conversations. Okay. Number 4, dapat natin ibahagi ang financial knowledge natin sa ating mga anak. Okay, ano ba itong mga financial knowledge na to? Terminologies such as income and expense. Ano ba ang income? Ano ba ang kita? Ano ba ang gastos? Ano ba ang expenses? Okay? Yung mga utility bills, ano ba yung mga yun? Ano ba yung gas and electric? 'Di ba? Binabayaran natin yung mga yun every month. 'Di ba? Dapat alam nila yung mga expenses natin para matuto rin silang magtipid, okay? Ano pa yung mga terminologies na dapat nilang malaman? Assets and liabilities. Ano ba yung mga pagmamay-ari natin? Ano ba yung mga utang natin? Okay? Dapat marunong sila kung naiintindihan nila kung ano itong mga to. Accounting, marketing, finance, investing. Dapat alam din nila yung mga terminologies na mga yon. Para kung sakali man tumuntong sila ng high school at tumuntong ng college, universities, may mga knowledge na sila, nandun na sa isipan nila. Hindi na po sila mahihirapan pagdating sa kanilang courses, okay? Lalo na pag kumuha sila ng accountancy, ng finance, ng business management, or investing courses, yeah? Dapat alam nila yung mga to as early na dapat mga bata pa lang sila, matuto na sila. Okay? Dapat maiano din natin sa kanila kung ano ba ang net profit, ano ba ang gross profit. Okay? Ano ba yung mga interest rates? Okay? Ano ba ang investment? Ano ba ang shares? Ano ba ang stocks? Dapat i-share natin itong mga knowledge natin ng mga to sa kanilang anak. Kung hindi man natin alam yung ibang mga terminologies na to, dapat ngayon dapat nagbabasa tayo, nakikinig sa mga business news, okay? Katulad ng sinabi ko sa mga naunang vlog ko, dapat matuto din tayong magbasa para may mga knowledge tayong mai-impart sa ating mga anak. Okay, number 5, katulad ng sinabi ko kanina, let's teach them to watch business news, okay? Dapat nagre-read sila ng mga financial books, ng magazines, okay? Ano ba yung mga accountancy na mga magazines, say newspapers as well, okay? Pag bumibili kayo ng newspapers, let's not just tell them to read the headlines or read the front page or yung centerfold or go direct to the sports section. Dapat sabihin din natin sa kanila, i-direct natin sila doon sa business section, sa finance section, sa classified ads. Marami po silang matututunan doon para maging ready po sila pag nag-set up man sila ng business. Yeah? Okay, number 6. Ano pa ba yun ang mga kailangan natin para maging successful ang mga anak natin? Ikwento mo ang iyong mga failures
at mga success mo sa buhay. Bakit naman mahalaga ito? Of course, napakahalaga ito. Especially yung mga failures natin, dapat ma-share natin sa kanila ito. Kasi doon natin ma-show sa kanila, masasabi natin sa kanila kung paano natin nalagpasan itong mga failures na to, kung ano ba yung mga stumbling blocks na nangyari towards achieving our goals. Bakit tayo nag-fail? Okay? Ano ba ang dapat natin naging solution sa mga problema na yun? Paano ba natin na-overcome yung mga problema na yun? Ano ba yung mga risk na in-undertake natin na hindi nag-workout? Hindi natin kalkulado yung mga risk na napagdaanan natin kaya tayo fail, di ba? So, dapat alam nila talaga yan. Napaka-importante yan kasi magiging boost din nila yan sa buhay nila para pagdating ng panahon, kung ma-encounter man nila yung mga risk na yan, yung mga failures na yan, alam na po nila. They can plan ahead. Alam na nila kung ano man ang pwedeng maging solution sa mga problema na yon. Okay. Ano pa ba? Number 7. Bigyan natin sila ng pera. Bakit naman natin bibigyan ng pera? Of course, bigyan din natin sila ng pera. Say, naka-achieve sila ng something. Okay? Let's reward them with money. Okay? Para matuto sila kung paano mag-handle ng money. And then, we can also give them money para bigyan sila ng target, kumbaga. Say, let's give them a time frame para ma-achieve nila yung goals. Give them money para mapalago nila yung pera na yun. Say, give them 10,000 pesos. Sabihin natin, okay, ibibigyan namin itong pera na to, palaguin mo yan. At the end of 5 years, let's say, dapat lumago na yung pera na yan. Okay, dapat yun ang challenge natin sa kanila. Dapat yun ang goal nila, madoble man o mag-increase yung amount ng pera na binigay natin sa kanila. Now, eto, very crucial ito. At the end of 5 years, say, walang nangyari sa pera. Don't discourage them. Give them suggestions on how to better themselves, kung paano ba nila pwedeng ma-achieve yung mga goals nila. Bakit? Ano bang nangyari along the way? Bakit hindi nila na-achieve yung target, yung goal, okay? Bakit at the end of 5 years, bakit naging failure? Okay? Dapat wag natin i-demoralize ang ating mga anak. Instead, dapat i-uplift natin ang kanilang spirits, i-uplift natin ang kanilang morals. Dapat, let's give them everything. Lahat ng alam natin, dapat talagang ibigay natin lahat para ma-encourage pa sila. At sa susunod na bigyan mo sila ng task, magiging maayos na ang kahinatnan, ang results. Okay? Number 8. Ano ang number 8? Pero bago po natin ibibigay ang number 8, have you subscribed yet? Mag-subscribe na po kayo kasi marami po tayong malalaman dito sa channel natin. May inspire po kayo, ma-motivate about finances, about money in general, everything po. Marami pa po akong mga plano, marami pa po akong mga nakalista na pwede kong itackle. Pinagre-researchan ko po para po sa inyo, para mai-share ko po sa inyo, para po guminhawa po ang ating buhay. Yeah? So number 8. Let's teach our children to be responsible. Okay? Let's teach them to be responsible of their actions sa lahat ng mga decisions nila sa buhay nila. Dapat sabihin natin sa kanila, whatever the results, kung ano man ang kahinatnan ng inyong mga naging desisyon, ng inyong mga naging actions, okay? Dapat maging responsible sila. Let's teach them to be accountable, to be responsible, okay? Dapat let's not teach them to blame others sa mga failures natin. Teach them na, okay, this is what I've done. Ito, number 1, 2, 3, okay? Dito pala ako nagkamali. Dapat aayusin ko to next time, okay? Ganun po. Dapat marunong po sila mag-take po ng mga failures sa buhay. Katulad ng sinabi ko nung nauna, okay? Number 9. Okay, eto, napakahalaga po nito. Number 9, let's teach them to admire people. Sino po yung mga people na i-admire nila dapat? Okay, eto yung mga tao, especially yung mga galing sa rags, yung mga rags to riches. Diba? Marami po tayong naririnig dyan ng mga tao na yung mga stories nila, from rags to riches stories nila, napakaganda po na dapat matuto silang i-admire yung mga taong mga to. Okay? Katulad nila Mark Zuckerberg, 'di ba? Hindi naman agad mayaman yan sila 'di ba? Si Henry C. nag-umpisa sa yan
at a very lowest level of the society, di ba? Si Robert Kiyosaki, si Grant Cardone, marami pa pong ibang mga nanggaling sa hirap na yumaman, naging milyonaryo, naging bilyonaryo. Dapat po, sabihin natin sa ating mga anak, okay, eto yung mga taong to, dapat maging ganito tayo, okay? Let's imitate ano ba yung mga ginawa nila. Let's imitate everything na mga ginawa nilang paghihirap, yung mga characteristics nila, yung mga attitudes nila, di ba? Paano ba sila naging successful sa buhay? Okay? Maganda po, i-read natin yung mga autobiography ng mga yan. Okay? Marami naman po dyan sa internet, sa Google din po. Nandyan na po yung mga kwan nila yung mga background nila, yung mga kung paano ba sila umangat sa buhay. Maganda pong basahin nila itong mga to. Let's teach them na dapat ganito ang i-admire nilang mga tao. Okay. Marami po tayong nakikita o alam na mga tao na kinamumuhian po nila yung mga taong mayayaman kasi ang nasa isip nila ay nagkukurap lang, mga nag-cheat sa tax nila, mga ganon, nandadaya sa mga tao, inaapakan ng ibang mga tao. Huwag po nating i-instill sa minds ng ating mga anak na ganun po yung mga mayayaman na to. Kasi mas mahalaga pong i-inculcate sa isip nila na itong mga taong to ay naghirap, marami po silang pinagdaanan, marami po silang failures na nangyari sa buhay nila bago po nila na-achieve kung saan man sila naroroon ngayon. Marami po silang mga napagdaanan na bullying sa ibang tao, rejections, especially marami po yan sa mga milyonaryong tinitingala po natin ngayon. Hindi po yan in just one night, naging milyonaryo po sila. Hindi po. Marami po silang pinagdaanan na hinanakit sa buhay, okay? Pero nalagpasan nila lahat mga to, okay? Nalagpasan nila at eto po sila ngayon. Yeah? Dapat po maging inspirasyon po natin sila, dapat po i-admire natin sila, sila po dapat ang maging motivation natin sa buhay natin. Huwag po tayong maging negative thinker. Sabi nga ni Chinkitan, think positive, di ba? Think positively, yeah? Yeah, dapat ganun po tayo. Lagi po tayong maging positive sa lahat ng bagay. Kung anumang mga failures ang nangyayari sa buhay natin, huwag po tayong panghinaan ng loob. Marami pa pong mga dapat gawin. Okay? Dapat po, yung opportunities po ang nakikita natin sa mga failures, yeah? Huwag po yung mga yung mga threats. Pag nagkaroon ka lang ng isang failure, give up ka na agad. Huwag po sanang ganoon, okay? Dapat turuan natin ang mga anak natin, okay? Sa lahat ng mga minention ko kanina, dapat alam nila ang eto na po, summary na po. Dapat alam nila ang value ng money, dapat maging wise sila, mag-ipon sila, dapat i-include natin sila sa lahat ng ating mga conversations, yeah, ibahagi natin lahat ng mga knowledge natin financially, okay? Dapat alam nila ito para makaprepare po sila sa kung saan man sila patungo, okay? Dapat maging din sila, nagwa-watch sila ng business news, yeah, nagre-read sila ng magazines about businesses, about finance, investing, yeah. Okay? And also, dapat ikwento natin ang ating mga failures and success para doon po sila magbe-base ng kanilang, alam niyo yun, yung sa future nila, kung paano sila mag-deal sa mga circumstances. Okay? Dapat bigyan din natin sila ng pera para palaguin nila at bilang reward po sa mga achievements nila, turuan natin silang maging successful at maging responsable sa lahat ng kanilang mga decisions in life, sa lahat ng kanilang actions, okay? And last is dapat i-admire nila yung mga tao, especially those who are self-made millionaires, those who came from rags and then naging rich na po sila. Yun po yung mga tao dapat na iniidolo nila. Huwag po laging mga artista ang ganyan-ganyan. Huwag po laging nanonood ng mga teleserye na yan. Dapat ang pinapanood nila mga ganitong video para maka-inspire po sa inyo, ma-motivate po ang inyong mga anak. Okay? Sana po marami po kayong natutunan sa video na to. Okay? Kung nagustuhan nyo po, please press the thumbs up button at pakishare po ang video na to at mag-subscribe na rin po pag hindi pa po kayo napag-subscribe. Sa lahat po nag-subscribe na po ng channel natin, maraming salamat po. I-share po natin itong video na to kasi marami pa po tayong mga videos sa the following days po na i-upload, okay? Para po matutunan po natin ang mga ano bang mga pamamaraan para tayo ay guminhawa sa buhay. Okay? Until then, see you in my next video. Let's get rich together.